Parang nagwawala ang tibok ng puso niya. Gaya ng nauna nitong halik sa kanya dati ay nakasteady lang ang lips nitong nakadikit sa mga labi niya. Kumibot-kibot ang mga labi niya. Kung gaano kabilis lumapat ang mga labi nito sa kanya ay ganun din kabilis ang paglayo ng mukha nito sa mukha niya. Bakit ibang halikan ang nakikita niya sa mga palabas? Bakit panay ang galaw ng mga labi ng naghahalikan at mga ulo nila? Bakit ang sa kanila ni Sid ay nagdikit lang ng ilang segundo? Parang gusto niyang habulin ang lumalayong bibig ng lalaki. Ngumiti ito ulit nang mailayo na ang mukha sa kanya. Saka pinisilpisil ang mga pisngin niya. Napangiti na lang din siya ng tipid. Bakit nga ba siya pa ang umaayaw-ayaw ngayon? Gayong siya itong hibang na hibang kay Sid dati pa. I bought this earlier kaya wala ako buong araw. May dinukot ito sa bulsa nito. Maya-maya ay may maliit na kahon itong inilahad sa kanya. Dahan-dahang binuksan nito iyon sa harap niya. Kahit medyo madilim at tanging ilaw sa cellphone lang ang liwanag nila, ay kitang-kita niya naman ang napakagandang singsing na laman nun. Andy Medina, please marry me. Nagpapakit pa ang mga mata ni Sid nang itanong iyon. Ewan niya pero parang gusto niyang maiyak. Bumalik kasi sa pakiramdam niya yung kasabikan niya mula nung bata pa siya na magiging Mrs. Siddler Loseros. Iba ang saya niya ngayon nagpo-propose ito, kahit dahil pa rin sa kasunduan ng mga ina nila. Iyon lang yata ang hinihintay niya mula sa lalaki para tuluyang pumayag uli na makasal dito. Napayuko siya para punasan ng mga luhang kumawala na nga. Andy, nang hindi pa rin siya nagangat ng mukha ay itong nagpatingala ng mukha niya rito. Pinahid pa ng isang kamay nito ang basa niyang pisngi. Nakita niya naman ang sinseridad sa mga mata nito. Tumangutangu na rin siya bilang sagot. I want to hear you say it. Pangungulit nito. Natawa na rin siya kahit naiiyak pa rin. Yes, Sid. I will marry you. May parte ng isip niya na nagwa-warning. Pero hindi na yun pinansin ng puso niya. Nakangiting kinuha ni Sid ang singsing sa kahon saka isinuot sa daliri niya. Tiningnan niya iyong mabuti na parang hindi pa rin makapaniwala. Otomatikong yumakap siya sa lalaki pagkatapos. Akala niya ihahalikan siya uli nito sa mga labi. Pero inayos lang nito ang buhok niya. Umuwi na tayo bago pa nila malamang nawawala ka. Mabuti na lang at naisipan kung puntahan ka sa kwarto mo. May kinuha uli ito sa bulsa at ibinigay sa kanya. Yun ang sulat na iniwan niya sa kwarto niya. Nakasara pa rin yun kaya't alam niyang hindi iyon nabasa ni Sid. Mabuti na lang. Inamin niya kasi sa sulat na mahal niya si Sid. Pero hindi niya gustong maging asawa nito lalo't ibang nilalaman ng puso nito. Mabilis na kinuha niya ang sulat saka pinunit iyon bago pa mabasa ni Sid ang nakasulat doon. Inalalayan siya nitong tumayo. Kinuha nito ang bag na dala niya at ito na ang nagbitbit. Sumama na siya rito hanggang sa sumakay na sila ng kotse ni Sid. Malapit ng mag-alas 10 ng gabi pero marami pa ring tao sa labas ng bahay nila. Pati ang mami niya ay busy sa pagmamando ng mga dapat gawin. Sinasamahan ito ng tita Janice niya na katulad ng ina niya ay parang hindi yata napapagod dahil ang liliksi pa rin kumilos. Ni hindi napansin ng mga itong pagdating nila ni Sid. Agad na dumiretso na sila sa itaas. Hinatid siya nito sa kwarto niya. Napatingin siya sa kumot na nasa kama niya na maayos nang nakatupi. Iniligpit na rin pala ni Sid ang pinagbuhol niyang kumot kanina bago pa may makakita. Hindi na ito pumasok ng kwarto niya. Bumaling siya sa lalaki at nahihiyang ngumiti. Biglang naalala niya ang ginawa nitong paghalik sa kanya kanina. Salamat, Sid. Napangiti na rin ito na kinuha ang isang kamay niya. I should be the one thanking you. Thank you at pumayag ka. Let's promise to make our marriage work. Seryosong sabi nito na hinalikan pa ang kamay niya. I promise, Sid. I promise you too, Andy. Parang gusto niyang pigilan ito na magpaalam na agad ito. Sleep tight, because tomorrow will be a big day for us. You'll be 18 at last, and we will be married on the same day. Sinundan pa niya ng tingin ng pagtalikod ni Sid. Gusto niya sanang ihatid ito sa baba pero pinigilan na siya nito. Nang mawala ito sa paningin niya ay napapangiting tinitigan niyang singsing sa kamay. I saw you kanina. You jumped out of your window again. I thought lalayas ka nang talaga. But you're here. Hindi ka pa rin ba nasabihan ng utak mo ng dapat gawin? Biglang sumulpot na lang ulit si Chantal out of nowhere. Napalis ang ngiti niya saka umikot ang mga mata. Wala siyang pakialam kung nakita nito iyon. I can help you go somewhere, Andy. Para hindi ka matuntunin na tito at tita. Biglang nag-ibang tono ng boses nito. Biglang bumait na ewan. Itulog mo na lang yan, Chantal. Napapraning ka na sa kakaisip. Tatalikuran na niya sana ito, pero pinigilan ito ang balikat niya. Sid doesn't love you. He just sees you as a little sister. He can't bear to hurt his mother kaya hindi siya makaayaw. Have the decency to say no instead, Andy. Nawala na ang pagyayabang sa boses ng pinsan niya. Para pa nga iyong boses ng nagmamakaawa. Napatingin siya ng matagal sa babae. So, sinong mahal niya? Ikaw? Pero bakit sa akin siya nag-propose? Itinaas pa niya ang kamay na may suot na singsing. Gusto niyang ibalandra yun sa mukha ni Chantal. Imbis na malungkot lalo ay bumalik ang galit sa mukha nito. Go on. Make a fool of yourself, Andy. Wag na wag kang lalapit sa akin kung ipapamukha ni Sid sa'yo na ako pa rin ang mahal niya. Tumalikod na ito saka pumasok ng kwarto nito. Pabagsak na isinara nito ang pinto na para bang hindi ito nakikitira lang sa kanila. Napabuga siya ng malalim na hininga. Hindi niya pa uli nabuksan kay Sid ang topic tungkol kay Chantal. Yun kasi ang gusto niyang linawin sa lalaki. Months earlier, Sid's POV. Friend, you let a friend kiss you on your lips? At inahayaan mong akbayan ka like he was telling the whole world that you were his girlfriend. Hindi maipinta ang mukha niyang nakatitig sa kalmadong mukha ni Chantal na nakaupo sa sopa niya sa loob ng kondo. Kinumpronta niya ito sa parehong araw na nakita niya ito sa school na hinalikan na lalaking sumalubong dito sa gate. Sid, it was really nothing. Kung sino man niya nagsabi sa'yo, I saw it with my own eyes, Chantal. Putol niya rito. Hindi rin naman siya kumbinsido sa paliwanag nito. He's angry and hurt at the same time. Nagpupuyos ang loob niya habang ini-imagine ng lalaki na pinagsusuntok niya ang mukha. Imbis na mag-sorry si Chantal ay nag-iba rin ang timpla ng mood nito. Sid, sino ba sa atin ang mas malala? Ako na may harmless fling lang? Or ikaw na simula palang nakatakda na sa pinsan kong yun? Ni hindi mo ako maipakilala sa iba as your girlfriend. And yes, inaamin ko na he's just a fling. Maybe I get tired of being treated like a mistress. Kaya naghahanap ako ng lalaking gusto akong ipagsigawan sa iba. Natigilan siya. Mas masakit pala kapag inamin na talaga nito ang pagtataksil sa kanya. Kulang na lang ay kumuha ito ng matalim na kutsilyo at isaksak sa dibdib niya. Dahil ganoon na ganoon ang pakiramdam niya ngayon. Harmless fling? Nababaghang tanong niya. Hindi maikakailang ekspresyon niyang nasasaktan. Kailan pa naging harmless ang isang fling kapag may karelasyon ka? Nagigilty siya sa part na hindi niya man lang maipakilala si Chantal bilang nobya niya sa loob ng halos 2 taon. Pero alam ng babae na ang dami niyang isinasaalang-alang kaya't nananatiling lihim ang tungkol sa kanila. Ilang beses niyang tinangkang sabihin sa pamilya niya. At noong magkakalakas loob na sana siya, ay sa kanya naman nalaman ang iniindang sakit sa puso ng ina. Mild lang naman daw iyon sabi ng doktor, pero pwedeng lumala kung masyadong stressful ang buhay ng mama niya. Ayaw niyang maging dahilan para lumala iyon. Halos araw-araw niyang nire-remind si Chantal kung bakit hindi pwede. Isa pa inaya niya ito ng kasal, di ba? Ni hindi na nga niya naisip ang kalagayan ng ina nang ayain niya ito. Ibig sabihin nun ay handa na siyang ipaglaban ang nararamdaman niya kay Chantal. Bago siya nagdesisyon ng ganun ay kinausap niya na rin ng doktor ng mama niya para makasiguro. Sinabi ng doktor na maayos naman ang kalusugan ng mama niya. Ang plano niya ay kausapin ito ng masinsinan tungkol sa kanila ni Chantal. It was harmless because hindi ko naman siya sineryoso. Puputulin ko na kung anumang meron sa amin, Sid. Saka wala pang isang buwan mula nang maging fling ko siya. Lumambot na ang mukha nito habang hindi inaalis ang tingin sa kanya. Lumapit ito sa inuupuan niya saka tumabi. Wala siyang kaimik-imik kahit na anong pinaglakbay nitong isang kamay sa dibdib niya. Let's forget about him. Nakapag-isip-isip na rin ako. I'm saying yes to your proposal now. I'll marry you, Sid. Idinikit pa nito sa tenga niyang bibig habang sinasabi iyon. Wala siyang makapangkasiyahan sa narinig. Kung siguro iyon ang naging sagot nito noong una niyang binanggit ang kasal, baka napalundag pa siya sa tuwa. Hindi niya magawang magsaya dahil hindi pa rin niya matanggap na niloko siya ni Chantal. Kahit lihim ang relasyon nila, ay never siyang nagpatokso sa iba. He was faithful and true to her. Dahil nga seryoso siya rito. Alam niyang mahal niya ito pero hindi niya maikakaila sa sarili na hindi niya maibabalik ang tiwala sa nobya. Kaya niyang patawarin ito sa mga kasalanan nito. Pero ibang bagay na yung pakikipagrelasyon nito sa iba. Kahit pa nga sabihing pling lang iyon ay ganun pa rin ang dating nun. Niloko siya. At kung hindi pa niya nahuli ay patuloy siyang lolokohin. Nanatili siyang tahimik kahit naglalakbay na ang kamay ni Chantal papasok sa suot niyang shirt. Manhid ang pakiramdam niya ngayon sa ibang bagay. Nakapoko siya sa sakit na nararamdaman niya at galit na pinipigilan niya lang humulagpos. I said yes to your proposal, but still, let me prepare your wedding. When will they announce your wedding? When is the target date this year? Ngayon lang niya nakitang excited itong pag-usapan ng tungkol sa kasal nila ni Andy. Nagtatakang napatingin siya rito. Naguguluhan siya sa sinasabi nito. Papayag na itong magpakasal sa kanya pero ayaw nitong i-cancel ang kasal nila ni Andy. Lumayo ito konti sa kanya habang patuloy pa rin sa pagsasalita. I'm sure it would be a grand wedding, right? Baka invited pang lahat ng taga-Tarlac and Andy's friends and classmates. Nakatingala pa ito sa kisame na parang nangangarap. Napakunot na upa siya lalo. Kakaibang kislap ng mga mata nito habang ini-imagine ang magiging kasal nila ni Andy. Hinintay niya lang kung saan patutungo ang mga sinasabi nito. The more people know, the more dadagsa ang dadalo sa kasal niyo. Diba? Mapupuno ang simbahan ng mga taong dadalo, Sid. Tumingin nito sa kanya saka malaki ang ngiti sa mga labi. Of course, I will be there to see Andy's reaction habang naghihintay ng wala. I'd do anything just to witness that moment. Mahinang napatawa pa ito sa eksenang nakikita sa isip. Sakalang siya kumilos para mapaharap dito ng tuluyan. What do you mean by maghihintay siya ng wala? Formal na formal ang mukha niya. Parang may ideya na siya kung ano ang tumatakbo sa utak nito. Misteryong ngumiti pa ito sa kanya bago sumagot. Maghihintay siya ng wala because hindi kasi sipot sa araw ng kasal niyo. Tuluyan na itong tumawa na parang tuwang-tuwa. You see, Sid? That would be my condition for you para pumayag ako magpakasal sa'yo. Andy will... It was only a one-time thing, Chantal. Ha? Ito naman ang naguluhan sa sinabi niya. My marriage proposal to you was only a one-time thing. I got your answer. And I am not proposing again. And I just can't think of anything that Andy has done wrong to you. For you to plan that whole thing. Do you really get satisfaction in seeing Andy in an embarrassing situation? Ano bang naging kasalanan ni Andy sa'yo? Ng family niya para makapag-isip ka ng ganyan? Heck! You even want my help for that? Galit na sabi niya. Tumayo na siya mula sa pagkakaupo. Lumayo siya rito at nanatiling nakatayo na lang. Hindi niya akalaing ang babaeng totohanang minahal niya ay ganito ka-selfish. Hindi man lang nito naisip na kinupkup ito ng pamilya ni Andy at itinuring na parang sariling anak ng mga magulang ng babae. How can he be so blind not to see her true color even before? Nagulat ito sa naging reaksyon niya. I was not really serious about that plan, Sid. It was just a joke. I know it's not a good joke, but I want to tell you na hindi ko hihingin kailanman sa'yo yon. Of course not. Kasi masisira rin ang pamilya mo, lalo na ikaw. Pag-uusapan ka ng mga tao sa Tarlac and most of them will hate you for that. Ayaw kong mangyari yon. It was really just a joke, Sid. Parang maiiyak na sabi nito. Yumuko pa ito sa katinakpan ng dalawang kamay ang mukha. She was back to her innocent, naive image. Nanatiling nakatingin lang siya kay Chantal. Kung dati ay madali siyang nadadala kapag umaarte na ito ng ganun. Ngayon ay gusto na lang niyang umalis sa harap nito. Maya-maya nga ay naririnig na niya ang mahinang paghikbi nito. I'm sorry. I know I sounded insensitive and mean when I imagined those things for Andy. I'm really a very ungrateful and bad person for wishing for it to happen to Andy. Nanatiling nakatakip ang mga kamay nito sa mukha habang patuloy sa pag-iyak. It's over between us, Chantal. Bumuntong hininga siya ng isa tinigang na pagdesisyonan niya kanina pa. Kahit hindi pa nito nabanggit ang tungkol sa gusto nitong mangyari sa araw ng kasal nila ni Andy, ay buo na ang loob niya sa desisyon niyang yun. Alam niyang masakit sa kanila pareho, pero iyon ang tama. Alam niya sa sarili na hindi na maaalis sa isip niyang pagtataksil nito. Sa kanya kasi, kahit gaano niya kamahal ang isang tao, kung pinagtaksilan na siya nito ay malabong maayos pa ang lahat. Mas pipiliin niyang masaktan pero handang mag-move on kaysa manatili sa isang relasyon na may lamat na. Aanhin mong pagmamahal na yun kung wala na ang tiwala. Eventually, unti-unting mamamatay yung pagmamahal niya dahil nawala na siya ng tiwala. Baka mauwi lang lagi sa pagdududa ang relasyon nila. Iniiwasan niyang dumating sa puntong magkasakitan pa sila bago tuluyang tuldukan ng nasira ng relasyon. You're breaking up with me? It's that it, Sid. I knew it. Si Andy talagang magiging dahilan ng paghihiwalay natin. Bumalik ang inis sa mukha at tono nito. Andy did not force you to have a fling with another guy. You created your own mess. Wala si Andy nung pumatol ka sa ibang lalaki. Kahit parang walang emosyon ang pagkakasabi niya nun, ay para naman siyang hindi makahinga sa sobrang sakit. Kapag naaalalang nasa piling ito ng ibang lalaki habang sila pa. Who knows kung nakailang flings pa ito habang magkarelasyon sila. So we're back to that again? Ipapamukha mo ulit sa akin ang kasalanan ko para lang huwag madamay si Andy sa pakikipaghiwalay mo sa akin? Napatitig siya rito ng hindi makapaniwala. Did Chantal even hear herself? Ipipili talaga nitong si Andy ang dahilan ng hiwalayan nila at hindi ang pagtataksil nito? She's so unbelievable. Pinigilan niya na lang ang sariling magsalita. Ayaw niyang may masabing hindi maganda sa babae. May pinagsamahan sila at nirespeto niya ito sa mga panahong magkarelasyon sila. Ayaw niyang masira yun kahit nangahiwalay na sila. You're just angry and hurt. Hindi ka makapag-isip ng matino. Hindi ko papatulan ang galit mo dahil alam kong may kasalanan din ako. I'll pretend na hindi mo sinabi ang huling sinabi mo sa akin. I will let you think for now. Hindi kita guguluhin, Sid. I will wait for you to contact me again once you realize that you miss me and that you can't live without me. Hindi ka pa man humihingi ng sorry dahil sa pakikipaghiwalay mo sa akin, ay pinapatawad na kita. Maamong-maamo ang mukha nito at boses. Hindi na talaga siya nakapagsalita pa dahil sa mga sinabi nito. Seryoso ba talaga si Chantal sa mga pinagsasabi nito? Chantal, hindi na magbabago. Gusto niyang linawin ang lahat sa kanila. Wala itong hihintaying sorry sa kanya dahil sa hiwalayan nila. Kahit mamimiss niya ito, na sigurado siyang mangyayari, ay hindi niya ito tatawagan para humingi ng tawad at makipagbalikan. Ang totoo ay marami na siyang nakikitang signs dati pa na baka may iba itong kinahuhumalingan. Pero hindi niya in-entertain sa utak niya yon dahil wala siyang ebidensya. Ayaw niyang mapuno ng hinala dahil nga mas pinili niya magtiwala rito. Sid, I'll go for now. You can do whatever you want. At hindi muna kita gagambalain. For now, I will even let you hang out with some other woman. So we can call it quits. Then we can start all over again, okay? Tumayo na rin ito at lumapit sa kanya. Akmang hahalikan sana siya nito sa mga labi. Pero iniiwas niyang mukha saka umatras palayo rito. Nakita niyang nasaktang ekspresyon sa mukha ni Chantal pero ngumiti pa rin ito sa kanya. I understand, Sid. Yun lang ang sinabi nito sa katuluyang umalis. Nang mawala na ito sa paningin niya ay sa kanya galit na sinuntok ng malakas ang dingding. Wala siyang madamang sakit sa kamao nang suntukin ng matigas na dingding. Ayaw niyang magkulong sa loob ng kondo. Tama nga si Chantal. Kailangan niyang makalimot kahit pansamantala. Tinawagan niyang mga kabarkada niya dati. Ilang beses siyang inaya ng mga ito pero lagi niyang tinatanggihan. Lalo na kapag gimmick sa gabi. Dahil nga ayaw niyang pag-awayan nila ni Chantal. Kung alam lang niyang hindi siya seryosohin ni Chantal, edi sana hindi na siya kusang umiwas sa mga barkada niya. Mabilis pa sa alas 4 pumayag ang mga itong gumimik, lalo pa at siya ang taya. Ang unang pumasok talaga sa isip niya kanina ay hingi ng impormasyon tungkol sa lalaki ni Chantal. Gusto niya itong puntahan at sugurin ng suntok at sipa, hanggang sa mawalan ito ng malay. Mabuti na lang at mas nanalo ang katinuan niya. Ayaw niyang makulong at gumawa ng bagay na magiging dahilan ng hindi niya pag-graduate sa taong iyon. Hindi worth it ang lalaki. Si Chantal? Ewan, litong-litong utak niya. Ang puso niya ay nasasaktang masyado pero isa lang ang alam niya. Kahit gaano pa niya kamahal si Chantal, ay tinatapos na niyang talagang sa kanilang dalawa. Ang una niya sanang gustong tawagan at sabihan ng mga nararamdaman niya ay si Andy. Kahit bata pa ito ay alam niyang makikinig ito sa kanya. Hindi siya nito kailanman hinusgahan. Kaso nga natigil na iyon nung kusa itong dumistansya sa kanya. Napapabarkada na naman kasi uli ito. Hindi rin tamang ito ang magiging shock absorber niya sa nangyari sa kanila ni Chantal. Ni hindi pa siya nagkagats na aminin dito ang tungkol sa kanila ng pinsan nito. Kahit alam niyang alam na yun ni Andy. Ayaw niyang masaktan ito. Ramdam niyang may espesyal na pagtingin si Andy sa kanya, kaya't alam niyang masasaktan ito kung sakaling umamin na nga siya ng tuluyan. Ilalayo niya si Andy sa kung ano man ang isyu nila ni Chantal. Hindi nito kailangang madamay. Agad na lumabas siya ng kondo para pumunta sa napag-usapang lugar nila ng mga barkada niya. Magpapakalunod siya sa alak ngayon, at baka nga gawin niya ang sinabi ni Chantal. Magpapakaligaya siya sa piling ng ibang babae. Ngayon ay malaya na siyang muli. Mag-e-enjoy siya hanggat pwede pa. May pakiramdam siyang kakausapin uli siya ng mama niya tungkol sa kanila ni Andy. Handa na sana siyang umamin dito ng tungkol sa kanila ni Chantal. Pero nangyari nga ang hindi inaasahan. Wala nang aaminin pa. Ang kailangan na lang niyang isipin ay kung handa na nga ba siyang sundin ang kagustuhan ng ina. Nung unang sinabi ng mama niya tungkol sa kasunduang yun, ay wala naman siyang pagtutol. Siguro dahil bata pa talaga siya noon. Ngayon, nung dumating si Chantal, sa unang pagkakataon ay nakadama siya ng pagtutol sa kasalang mangyayari sa kanila ni Andy. Dahil nga mahal niya si Chantal. Hindi tamang ikasal siya kay Andy gayong may mahal siyang iba. Unfair sa kanila ni Chantal. Mas unfair lalo kay Andy. Ngayong hiwalay na sila ni Chantal? Ewan. Ayaw niya munang mabaliw sa kaiisip. Kailangan na muna niyang magpakalasing.